pa yung shell dyan. Kung may shell din dyan, may shell din doon. Doon muna tayo, tapos ikot tayo. Peda dirt. Peda. Ito lagi kita butordan, ito magitan. Tatang na to. Ano ka? Baba ka na karon. Alright mga George, dito na tayo sa Alaminos. Dito na yung mga kasama natin, mga artistin ng Western. Base sir. Base sir. Base siya sir. Matawag nun? Base, basi. Yung itong tabot mo sir. kaya lang nadali nung ano. Nadali ko na ano. Ay ikaw yung ano sir? Tama lang dyan, bulang dyan. Pero papa-Nichols ko eh. Pero wala naman. Pag-listen, hirap eh. Kunti lang naman niya. Walang na ano sir, nabasag. Basag dito sa harap pero. Ay yung sarap lang. Ah. Basag na lang na.
Sir? Anak ka lang sir. Sa Burgos, sir. Ikaw, sir, dito sa Alaminos. Malapit lang. Pero kaling ako ng kalit. Ay, doon ang work mo, sir. Ay, iba-iba kami sir. Ikaw, sino, sir? Jordan? Jordan. Jordan. Lagi tang nakikita din sa ano eh. Dun sa, di ba sumama ka sa ano? Sa doon? Quezon, yung sa... Nasana sa Kasiguran. Oh, yung anniversary. Hindi ako nakapunta na. Kasama nun sir. Akala ko kasama kanila, sir. Sa ano sir, kasama ko sa Charity. Ay, yung sa dentist. Ay, derma ba yan? Derma. Sa skincare. Hindi ba sa tama dyan sa kotse, sir? Baka di na makadaan yung may-ari niyan. Jeep ka, sir? Kilala mo si Alot, Kapitan Alot? Carlo Ramirez. Ayo. Kalugaran ko yung boss. Puguruak. Oo, Puguruak, Burgos. Sama namin si... Lumabang ba siya ngayon? Oo, lumaban, boss. Minsan lang makasama sa rides. Yung kung solusyon ng Dolores. Nakaya sir. Meron yata yung pinuntan nila, yung kung saan yung ano, may pinost sila na bago. Sir. Sir, sticker. Ay, sir. Ay, sir. Ito na kami. Sir. Sticker. Thank you, sir. Thank you. Ay, ikaw pala si Gats, sir. Gats. Hindi pa ganito dati dito ah. Kung pumunta ako dito. Okay. Saglit lang ah, maraming pulis. Ayun oh. Babe. Ah. Oh, saglit lang ah. Konti lang, may mga pulis.